Magandang gabi, narito na ang latest sa Bagyong Bising at ang magiging lagay ng panahon ng ating bansa bukas. Patuloy na mabagal ang pagkilos ng bagyo habang ito ay nasa Philippine Sea at kaninang alas 4 ng hapon, huling namataan ang mata ng bagyo 500 kilometers silangan ng Infanta, Quezon. Napanatili nito ang lakas ng hangin umaabot ng 195 kilometers per hour malapit sa mata nito at pagbugsong 240 kilometers per hour. Patuloy itong kumikilos o mabagal itong kumikilos pa kanluran, hilagang kanluran. At base sa pinakahuling forecast track ng Pag-asa kaninang alas 5 ng hapon, patuloy nitong babaybayan ng Philippine Sea pahilaga at tuloy-tuloy na yan papunta sa hilagang silangan sa mga susunod na araw. Pag hindi nagbago yung kanyang tinatahak na direksyon at yung kanyang bilis, posibleng lumabas ng Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Bising pagdating ng Sabado ng gabi o di naman kaya ay Linggo ng umaga. Samantala, dahil sa Bagyong Bising, nakataas pa rin ang Tropical Cyclone Wind Signal number 2 sa Catanduanes, silangang bahagi ng Camarines Sur, silangang bahagi ng Albay, silangan at gitnang bahagi ng Sorsogon, Northern Samar, hilagang bahagi ng Samar Province at ang hilagang bahagi ng Eastern Samar. Patuloy pa rin makararanas ng pag-ulan at malalakas na hangin mula 61 hanggang 120 km per hour ang mga nabanggit na lalawigan. Tropical Cyclone Wind Signal number 1 naman sa eastern portion ng Cagayan, Isabela, Quirino, northern and central portions ng Aurora, eastern portion ng Quezon kasama ang Polillo Islands, dyan sa lalawigan ng Camarines Norte, rest of Camarines Sur, rest of Albay, rest of Sorsogon, Masbate kasama ang Burias at Ticao Islands, rest of Samar, rest of Eastern Samar, Biliran, Leyte, at ang hilagang bahagi ng Cebu, kasama niyan ang Bantayan at Camotes Islands. Nagtaas din kanina ang Visayas Pag-asa Regional Services Division ng Yellow Heavy Rainfall Warning sa mga lalawigan ng Eastern Samar, Samar at Biliran. Posibleng umabot sa 7.5 hanggang 15 millimeters of rainfall ang posibleng ibagsak dyan sa mga susunod na oras. Ang susunod na update ng Pag-asa sa heavy rainfall warning na yan ay mamayang alas 8:16 ng gabi. Samantala, ano nga ba yung nangyari sa Bagyong Bising sa mga nakalipas na oras? Kung titingnan natin dito sa ating microwave imagery, malaki yung mata ng Bagyong Bising, almost 90 kilometers in diameter. Makikita din natin yung mga pinakamalakas at pinakamapaminsalang hangin ng bagyo. Yan yung nasa inner wind field ng bagyo na tinatawag natin. Nasa 110 kilometers yan mula dito sa may pinakasentro nito. Samantala, yung naranasan namang mga hangin at ulan ng ating mga kababayan dyan sa Eastern Visayas at maging dito sa may Bicol region ay yung tinatawag nating strong breeze to near gale force winds. Ano nga ba itong mga ito? So yun yung ibig sabihin nun ay yung tropical storm winds. Ibig sabihin 61 hanggang 120 kilometers per hour na mga hangin ang posibleng naranasan ng ating mga kababayan dyan at maging sa mga oras na to ay posibleng nararanasan pa rin nila yung mga malalakas na hangin na dulot ng Bagyong Bising. Samantala, tingnan naman natin ang ECMWF rainfall forecast. Inaasahan pa rin tuloy-tuloy pa rin yung mga pag-ulan dito sa may Bicol region hanggang bukas ng umaga. Ngunit habang kumikilos ang Bagyong Bising pahilaga, asahan na yung light to moderate rains dito naman sa eastern sections ng Cagayan at Isabela. Dito naman sa ECMWF wind map, makikita naman natin ang unti-unting pagkilos ng bagyo pahilaga at tuloy-tuloy na yan sa recurve scenario, pahilagang silangan. Inaasahan yung paghina nito. Makikita nyo yung pagwabol ng mata at isang senyales yan na sinasalubong na yan ng vertical wind shear o yung ayaw na ayaw ng mga bagyo dahil yan yung magpapahina sa kanya sa mga susunod na oras habang ito ay kikilos pahilagang silangan. Samantala, panahon naman tayo bukas. Generally fair weather ang mararanasang panahon dyan sa Lawag, dito sa may Metro Manila at dito sa Puerto Galera, maliban na lamang sa mga tsansa ng thunderstorms sa hapon at sa gabi. Posibleng umabot sa 33 degrees Celsius ang mga maximum temperature sa mga nabanggit na lugar. Sa Tuguegarao naman, asahan na magmula bukas ay makararanas na ng light to moderate rains na dahil pa rin sa epekto ng Bagyong Bising.
22 to 29 degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Cagayan bukas. Samantala, tuloy-tuloy pa rin ang mga pag-ulan dyan sa Kabikulan bukas hanggang bukas ng umaga. 24 to 28 degrees Celsius naman ang posibleng maging agwat ng temperatura. Apektado naman ng northeasterly surface wind flow ang lungsod ng Baguio, posibleng makaranas ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat or mahihinang dagliang pag-ulan. Kaninang umaga na itala dito sa lungsod ang 16.3 degrees Celsius na minimum temperature. Visayas weather tayo bukas. At dito sa Palawan, asahan yung mga thunderstorms dito sa Palawan mula 25 hanggang 31 degrees Celsius ang magiging agwat ng temperatura. Malaking bahagi ng Visayas, asahan pa rin ang mga pag-ulan na dulot pa rin ng Bagyong Bising, ngunit unti-unti na yang hihina sa mga susunod pang oras at sa mga susunod pang araw. Dito sa Bacolod at Cebu, posibleng umabot sa 30 degrees Celsius ang maximum temperature. Posibleng maulan pa rin ang panahon dyan sa Tacloban City bukas. 23 to 28 degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura. Generally, fair weather naman ang asahan nating panahon sa Mindanao. Maalinsangan at mainit, ngunit pagdating ng hapon, posible mga tsansa ng localized thunderstorms. Dahil pa rin sa localized thunderstorms dito sa may Zamboanga, posibleng umabot sa 33 degrees Celsius ang maximum temperature dyan at maging dyan sa Davao. 31 degrees Celsius naman posible dyan sa may Cagayan de Oro at Valencia at 25 to 30 degrees Celsius naman ang posibleng maging agwat ng temperatura sa Camiguin. Samantala, may gale warning pa rin tayo dito sa western seaboards ng Northern Luzon, northern seaboards at eastern seaboards ng Northern Luzon kasama ang eastern seaboards ng Gitna at Katimugang Luzon at maging yung mga areas kung saan nakataas ang tropical cyclone wind signals number 2 and number 1, pinapayuhan na po natin ang ating mga kababayang mangingisda at ang alinmang sasakyang pandagat na wag na pong pumalaot dahil napakaalon po at lubhang delikado para pumalaot sa mga oras na ito. Dahil pa rin yan sa epekto ng Bagyong Bising at ng ating surge ng northeasterly surface wind flow. Gamitin pa rin ang hashtag BisingPH at patuloy ang pagtutok sa mga updates dito sa Weather Bro. Patuloy din ang pag-subscribe dito sa Weather Bro. Maraming salamat sa 1,500 subscribers na nag-subscribe dito sa ating channel. Huwag din kalimutang i-like ang ating official Facebook page sa Weather Bro at ang susunod nating update ay bukas alas 8 ng gabi. At yan ang latest mula sa inyong Weather Bro, Brother Louie, again in the Weather Room. Maraming salamat, magandang gabi at mag-ingat tayong lahat.